Bye. Hey guys, welcome back to our channel. Kung nakita mo sa previous nga video is akong gi-highlight ang reasons ngano dapat mo work from home or work remotely. So kung wala pa makita ato, tanawan ninyo para makaibaw mo sa benefits nga ako ang na-experience. Again, official naman ko nga working from home. Itugtan ko sa company o sa akong manager nga mo work remotely, which is okay guys tanan. Inform ko ganiha lang nga kailangan nakuhaon ang akong mga gamit dito sa office kay naay mo gamit sa ako ang desk kabag mga employees. So padung ko dito karon para makuha sa gamit o para pud mapakita nako sa inyo kung unsa ang amo ang office. Although di na ako mapakita tanan kay bawal man, pero i-try na ko as much as possible nga makakuha ko mga footage sa working area sa among company para namoy idea ba. So ang office di ay gikan sa mong balay is mga around 25 minutes drive. So nga na akong sa kubangon sa una sa wala pa ko nag work from home niya, which is okay naman siya kay di man kay as much as traffic para sa Pilipinas nga grabe gyud ba. Hindi hapit kaliho ang sakyanan. At least diri na traffic during mga peak hours, pero tolerable na siya. Ako walang gyud kahasulan aning travel gyud, labi na kanang ngani kalayo kay during winter kay again delikado kay mag-drive during winter kay slide ang daan niya. It would take a different driving skills para sa winter nga season. Yan ang magiuban nga di gyud to malikyan nga kanang kuan ba, kanang pataka lagi drive niya, dili ka mao mo drive sa winter niya, may slide, baratol niya, mao na siya nga makabangga sila og uban tao niya, mato siya magsunod-sunod na. Kung naay usang masipyat sa daan nga may slide, makaamong na siya mga daghan nga sakyanan. So mo na siya akong ginalikyan kay again bisag saan mo camping di magid malikyan ang aksidente or disgrasya. So padung ako park sa basement sa office. Ya kita-kita lang ta later in Igsud. Bye. Ana ko dire, padung na ko lakaw sa office. Yeah. Kung ID o ang mask, required gyapon ang mask kung masud ka sa office. So ano siya ang basement parking sa office during winter, puti ni datanan sa gawas. So karon okay kay ang weather kay fall. So na ko gawa sa office karon. Una diha ang main entrance. Anya sa likod kay Marriott. So sila kita ta kay masuod na ko.
So na ako karon diri sa pantry with Peter. Part, libre na part. Oh. So naay kanang free lunch diri sa office. Nya ang sobra kay pwede na dadon sa employee sa balay. Sis magdami kay sayang kay di ba? Nya mao ni siyang overlooking a view from the pantry sa office. The plastic. Then kuha og food. 1 2 Saan ni? Kaya lang kaya sinong kabaan ta? This is Daniel, our IT guy here in our company. So, He's 18 years old, weighing 200 pounds. I wish. So, meron akong question if pwede bang madala tong giant monitor TV ko sa bahay. So, yun yung mga stuff ko dyan, ready to go. And I want to make sure that it's okay. Yes. So when it comes to policy, the asset, company asset, with the new norm that we call telecommuter or full-time remote work, full-time remote users working from home, they are entitled to request or to get an asset that they will need to build their own workstation at home, which includes any kind of accessories, monitor, keyboards, and mouse. Alright, kitang-kita na natin kung gaano ka-chill yan, no? Ganyan lang kasimple, di ba? Yeah. So without further ado, let's go! Go! Thank you. Part. So, mo to siya ang amuang office, guys. Di lang ko mo disclose sa pangalan sa among company kay basin ma-GG niya ako ba. I was hoping nga makakuha og daghan nga footage, pero nilikay lang ko kay again basin ma-GG na pud ko ba. Basin tangtangan tag trabaho tungod doon ana ba. As you can see, mo to siya kanang kuan glimpse sa mong office ba. So ang gi-explore na ko ganiha kay ang first floor lang ang amuang floor. Actually 5 to ka floor sa mong office. Niya every floors kay na siya pantry. dako gid siya. Amazing kay nga office. Ya basin makaingon mo ba nga uplok man ni si Vince kanong nag-work from home man nga nindot man di kay ni siya go office. Nindot kay ang view sa iyang desk kay kanang nasa window overlooking. Yang anong nipili man ni siya work from home. So sa kung nitanaw ka ani mapakita sa previous na ko nga video kung ngano dapat mo mag-work from home kung naay option kay tanawa lang akong butang link diri. I-check out ninyo para makasabot mo sa reason ako nganong nag-work from home ko. Pero again, ang work from home kay dili na siya para sa tanan, depende na sa preference sa tao. So kung ganahan mo nga
mag-dress up mo everyday, magsulob mo sa inyong boots or pinaka kanang pambato nga sa nina everyday, or kung mo productive mo nga naa sa office kay mo engage mo og tao, it's all up to you. Okay gapon kay ang kuan mato mo office, pero sa akong case kay gikapoy na ko, gipulaan ako nga masikat to sa office for several reasons niya. Ako nang i-highlight diri balik: traffic, mamata kag sayo, gas, waste of time para nako. Adi siya waste of time. Waste of time lagi kay stuck ka sa traffic for pila ka minutes or hours. Masayang ang imong oras anang adlaw ba, wherein you could spend that nga time sa imong family or sa imong lain nga hobbies, di ba? Para nako worth it ra gihapon nga nag-work from home ko because of those reasons. Pero again, I'm not saying applicable ni siya sa tanan. Ako wala na yung opinion. So, to siya para karon padung na ko uli nya alas 5 na nya, peak hours, rush hour, traffic na sad kayo. I know hindi good para ka traffic da sa Pilipinas nga kanang bumper to bumper, pero kanang manotice nimo nga traffic gid siya ba. Sa wala pa naka-subscribe ay mo kalimot og subscribe sa mong channel para ma-notify mo sa future videos namo, ug para pod masuportaan mi ninyo sa among channel. So thank you all, and again kita-kita ta sa sunod na mga video. Bye and love you all.